Para? Bukan din mo. Hindi katawa siya. Sila kay center ka na ngayon. Bitay mo yun. Nalingawan nga na kung tanaw siya papa. Pinangga. Pwede siya ka. Kuya, mayan ko ron si Papa o si Kuan. Ako lagi ko. Si Father ko si Madam. Siya bagay lagi si Father si Madam. Ay, makalingaw. Yarang pa naman ba ka miskin ka na? Ang kanina ang Eat. But before that, Pray. Kayo lidong. ano na kayo shortcut? case of the Holy Spirit. As on our descendants, Ako na ta. Mukbang ta guys. Mukbang kami dito ngayon sa bahay ng aking idol na walang iba kundi si Dilo sila. Kasama ko dito yung aking partner na si Gerson. Gerson ano? official channel. Hindi na PH. Wala kang kahit sila na binura na niya. Wala pa kaya ako Ang dapat eh. sayang naman sayang ang video dito. Sayang ang kita. Ito na si tatay ni Dilo sila. Isang Wala guwapo. na nagkukuha. Kapatid niya. Hindi kailangan ko bakaw. Look kami sa buwan. Ay, sa Ang samak, ang mani, ang mani. Bakit ako mo? Oh, ang next. Ikaw din ang next. Bagong mama, bagong mama. Ito yung pagkawan eh. Dahil ko sila. Bagong mama. Bago nakita. Di ba pa? Naunta ninyo ha. Lahat kay Papa, karang vlog mo. Ang picture karang video ka. Sinabi na, balik ko sa dito sila to. Kaya na ito, ikuha na ito, kay. Picture tayo. Mukbang ka. Bukang ko mo. Dito ni Kai. Eh, bakit hindi mo ko? Respect ka ni Mari. Mari ko medyo Layo pa ka sa sudan. Ay, wala kami. Kapag na rin. Pali, lang. Mainat na niya. Kapag dito. May anak. Kamay, kaya mga misa. Dili pa Di ba ba? Badwar. Oh, dili pa kaya sa naglutak ko. Lami sa gamay. Ah, kayo. Ako yung wala. Kaya kayo. Madagal na itong isita ako. Oh, wala sudan. Ako ni sudan si Papa. Ayaw pa wala. Kaya masok ko ang imong mga fans. Kaya wala sudan. Kami na ah. Ano sa mga mga. Nasabi si Lucy. Uy, mahala. Sabi ko sa admin. Text. Wala na Saan sa. ko kita nila? Ay, kami bigyan nga nila. Kasi ano ba doon? May agad ang dilim. Kasi skina Pero hindi mo siya makita. Tapos kita sa ikata ng skina. Balik ko sa akin. Agi dito ng skin ang deeper ang skin. Di ba sila tumakan dito lang? Wala dito agi anan dito. Mayroon kami asa pala dudong tangkong. Dudong tangkong bitaw na akong gyara dito. Ko biasa dapat sila dudong tangkong. Zone tangkong di ay. Ang lagi ko dito mga tigaw. Ko biasa dapat ang pandel ko yan ang dudong tangkong. John tangkong di ay John. John dudong tangkong pa to. Siya na indagang John dire niya sa apelyido. Tangkong. Eh tawag kami sa cellphone ni Sabak may isa kan karsada kay nasa sakyan na. Ano ko kaya sa John tangkong. Hindi mo putang ano ba? Hindi na siya maputang. Hindi na siya tawag. Pero wala ka bitaw kuan oh. Palyukan. Dami pa kayo mo. Labot na. Pamlakan siya. Lakan siya mga kapatid. Kung di sila naman kumain. Kung ka daw sila naman kumain. Ayaw. Pag ikoy ka kita dito ng mga tulog. Ito yung kanjut. Di ka to. Tulo. Ito na koy ba ganyan mo si balik-balik. Kita. Hindi ko ta isa. Kita kita mo na ulit ito. Pero sila buto ito ba? Ako. Ang nga kaya natin sa tuloy ay dito oh.
Dalawa na kami. Kami kayo. Oo. Dili ko sa magluto-luto. Typing din nga. Ikaw lang kay ganun. Kamay kay ano? Dai. Huwag yung tiyo. Nagduduto ka ng sama. Sa una ko ng vlog, parang siya nasa. Team lang sa. Pwede. Bakit sa kanila ka? Team lang asan. Dito na rin bago pa ka. Sponsored by Tide. Ay. Ang mo patawa. Bakit ang camera taxi mo wala ito siya. Lari ako. Lagyan mo lang mga bagong channel. Sinakol mo to? Nani mo sa bago ni siya. Pero na mo yung taga kung kami sa upos. Organic ako nga. Katong kami katong monetize na ako channel. Ano na siya nakita kan? Si Jerson din na siya kita kan sila siya tubo. Dili kayo rabbit kami yung viewers. Tapos ang kapit ito ka? Padahal ko din masaling na. Taon niya sabihin mo lang katawan pero pagkaon mo tama. Urot na. Dami gini parang tawa ni kong i-upload sa YouTube. Ano sa imuha ba? Baka ni video oy. Ay okay ba? Pagkuan mo ako sila. Okay, ako sa Tapos dato. mura ba ng mga followers na dahil sila pasok na lang makita tagpati. No? Away sila. Away. Pero kung ang pinamatayan nila ba kasi ilo sila vlog nila. Yun daw niya. Kami sa niya ano eh. Karang madoon niya. Love niya. Ilapin nila kapil ba? Kanang lang mga ganang akis ganit lang gusto. Pero katawa ko pa. Doon ay sila. Yung medyo malikayan sa kwan mo, inanang kwan mo, large yung mga bashers, na yung student mo, pati, comment ka sila, si Papa ko no, ako nung apel sa, amo ko nung gigamit, si Papa para ko mag-vlog, para ko mag-vlog. Uy, ano pa siya, okay, idaman yung matanda, okay, inyo na yan. Iba siya ko. Bilang ko makarang ko so bugiro ano ko. Sabi ubos jugo ay. Ubos ba yan, ano? Bugiro ko. Walain ka ba? Badin kawit sa mga tao. Ano? Kaya ang ako nang mahambog sa mga tao tulad ako. Uy, Gusto ko lang luto ito may miracle fruit. Bugiro na ko ato. Ang kasuya sila sa kanila. Dami kasuya nasa libro. Sagana na ako pero sakit na ay, hindi, kaya ka, nakuha ka ba? Init ko ni ubos ko mo undang na siguro para sakit mo kay mga istorya. Ako na sila, ilawapin ako mga basher. From the work today ko sila. Dali sa channel ni Ma'am i-upload kani siya video karne. So sa official channel bago niya channel. Kani siya? Hindi ba dito sa kay content? Wala kay video ba dito sa uploadan. Kasi manager na ko. Boss. Ikaw ka magbuhat, magbuhat ba na dito? Hindi ba? Hindi ba? Paano subra kayo? Nakunta na ito. Bugiro ay. Sinita ito. Ang boy medyo lumat sa kanila dito sa kanko at atay di katawa dito eh. Bawo sa tagal ni sabat. Ako, ito mga ano ba, followers na naman siya. Aligray ko na naman dapat ko yung ganun nakita ko. Sabi, dahil niyo i-vlog na kayo. Nakataw na dito. Bukang kalipay. Nagtatapos sa mong video. Ay, sige tawa. Pero mong babago ka ng channel, ang gusto ko eh. Ano bago niya ng channel, magbuhat yung ka ng channel lang, man ang content yung tapang yung ka ng tapos sa mga booking yung mga tabago nun ba? Ang kita sa channel lang sa ibabang sa mga May charity work. nga channel. Anak ko isa. Ako ganit plano na ko kung makasilo na kong YouTube, ako ginaitabang sa mga ko. Sa pangit, is good.
Tabangan Ikaw biya ka, tabangan ko nimo. Tagilin. Pakisan siya, oy. Dapat siya. Oy, saan ka niya tabangan? Ngayon sa ba? Pawin mo na sa kira. Kaya lagi pala siya. Ako isa sa mama ko kasi manulas. Hinahinay lang. Slowly but surely. Wala ko duma. Wala pa ni sa panasan. Magukat talaga yung kasi kami kami. Dapat ko rin nagkakatiro. Kaya nasa ako yung ibon to. Dapat ko nagkakatiro, bakit lang yung bumungit. Naruhan na rin, minuro pinagpuno. Nilaghan mo maayo. Ano sa kita o ba? Mas, Dito mo dapat ko masakit hindi ko na pala dito. Dito. Dili taob naman dito. Power of Singas. gawa ng pagkaon. Akala niya pagkaon guys, pero wag na niya. Guys, lami kayo ang kanang ko ang umbak sa nagluto Ay, ani. asa ka na lang, naela, bigasa kay kuwag yapon. Oo, ibinin pa yun, ibalin pa to ito. Sige, good. Awang ganda. Busog na kayo ko. So kayo, Busog na kayo. Busog na kayo ko sa. ano kayo? Lausa lang kayo. Noon kay, Dinatsuan na po. hindi naman sabi pag marami Ako pa. na siya. Ako ka ni ba Kuya, yun? Titsari. Moro pa sa Shout out kawis ko. kami Titsari, kaya nagdapa kay. Kung hindi makakumpay ni mga. Nakapalandaan. Babawagan namin yung tingin ako ah. Ano sa ni Chari kita pari ko diri. Tapi kaon mga unang dili ka mong tiyo. Ano nang koy? Magkubay na kayo. Ringaw sa kayo. Dali, Diyo, Pi. Sakit na piyak ko. Love you, Pader. Sa storya na rin ang Diyo, isirikit. Sige pa. Love you lagi, pero no? Singaw si ma'am. Kuya, rin buhat si katawa. Ibong nang silingan. Mana kon kasi pan tu pag dili tag ito. Ayun, sabi. Lusot na. Ikaw isip mo yung utang malingan. Ano sa baan? Ano mga pagtaon na panagbay ba? Cloud. Kita do ha? Ano ba yung nalinaw sila? Sot! Iklami sot! Kung saan sa tunalingaw sila sa itong kuhan kinadawan. Bago pinakatay. Ano yan? Meron sa akin. Hindi yan. Sorry, Deb. Kilid eh. Dito sa tindahan, mga tawa mi diba? Sa iyo na ko. Sa iyo na ko. Ano yan? Ano yan? Hindi ba dapat sa bitsaring ang kalaki mo? Hadong na yung charing kanin nun. Tsaka, Sabi dito, nagkukaw na. Alkansing, mas fildo si Ocho. Sinabi ay charing. Sinabi yung taon kubay may tao. mga tayo. Kanang mga utol, asa na mga tanay yung kamuti? Ang kubay. Ang kupay rin kamuti. Manggunahay, kung sige manguna. Eh, manguna juga dati charing. Malag, hindi mo ko madalo ko sa kuhan. Sa kahit kariyang ang daruhan. Hindi ko nagtatawa to. Katawanan. Hindi mo to katawanan. Ikaw rin katawa. Pwede ka na. Kaya, so, kaming lima, may linawan to. Kanta ko. So, sa suya, kasi kung isang natin charing itong last week ba, mga uhong, grigos, sige mong Uy, kanina, nagsumpas lang uho kanina. Sige mong kaon. Ang dahon niya, sumpan niya na. Uy, ka, marino, Marino Homeboy. umboy. Sumpas sila uho, sa akin, kami ato sa akin sumpay. Kung may kakaw, kaya kay anak. So, wala may kibaw, pinamtay ko lang uhong. Sumpan lagi natin sa rin, kanina, tayo. Basta natin na. Kami sa gina pa ba yun?
Dito sa Cebu City, kami mga ugong dito ba? Pero pag may kay nga ugong, Ligos na siya. Abot lang kay. Kaya luto sa banak Hindi sa ako bagay. naslingan o. Di ka nang kuha na, igisa pa din siya gisahon. So, di nang kaon. So, pagkaroon na itong mga tumoy-tumoy atong parang, igisa may nang kaon. Mas iro. No, igisa may kuwan tao. Siya, kung matarok siya, di ba kaon may kaon. Oy, kuman nang katas yan. Kasi ako, wala lang baho. Kasi kanang Ay, ginanayos ka ng Ay, sabay ginanayos sa ka ng- loob. Anong sa ligos? Anong Ano susunod? Ano ka lagi sa imo? Oh, dapat mo. Oh, sa kayo ba? Ambit ka sa sa taon din. Dali sa mabalik, so katong yang lingkos katong. Dali sa mabalik. Gadi mo gina makutol ka na. Okay. Tawo sa katong sa ispa. So limo di ba? Pangi ko sa son. Haluin daw na son. Dali. So inyo. Sige, manang dilita ba? Kasi ganun sa dito. Ajo, dito ka makuha mo, dito ka mag-share, dito ka makatawo Jason. Sa kanila ko yung gising. Nakoy serious na ilap yan ito sa pas. Ayun man. Attention na lang. Kung sa nakita. Haluin ko sa lagaw. Kita ka lang ako. Ito, di pa na naman ko nang palitan na ako. Siri, kanina. Ano ko yung sarili? Huwag trabaho para sa amin. Putob na kung sulat daw ng pagkaon. Kita rin mabot ko na no. Dakan ka tabangan ta. Pangalan sa may katapang mo. Dakan kinabisod ba ka. Kabaligya. Kabaligya. Ito, tayo na. Tawag na lang. Tawag na lang.